Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Gusto kong magsumbong sa'yo, kakapagod na ako. Tama ba bang ininayakap mo ang hinahanap ko? Minsan gusto kong magtumatawa sa'yo, para lang marinig ko ang boses mo. Mali na ba kapag nakangiti ako, hinahanap ko ang sayo. Kahit hindi na kita nakikita, kahit lumipas man ilang dekada, kahit nagbago na kailangan ang malaman ka. Ano may dahilan maisip kita. Kahit hindi nakita natin kita, kahit lumipas man ilang dekada, kahit nagbago na naman ngayong mga mata, kapag may kahilanganin, maisip kita. Hap-sa-hap na na po rin o yun, mga Dabber Cats. Puno ng tuwa't saya basta deal sa Eat Bulaga! Happy Tuesday, mga Dabber Cats! Alright, happy Tuesday. Let's choose to be happy and healthy wherever you are.